Good morning mga checkmates Kamusta? Happy Gardening! Ngayong araw ay mag update tayo ng itinanim natin na uh, Petunia pindula Mix at saka mag-a-update tayo sa ating itinanim na uh, Snowball Variety ng Petunia na ngayon ay tumutubo na Next ay yung itinanim natin na Giant Kulius uh, Giant Formula Mix Ano kayang itsura nito? at yung Trilogy na Petunia yung White at saka yung Scarlet Red at yung phlox at saka yung Impatience narito na ang Petunia uh, Pindula Mix ayan, may napapansin nyo sobrang cute pa rin ng ating Pindula Mix ito ay isang variety na Uh, isa siyang hybrid na, na pitunya Kung napapansin nyo, sobrang taba ng ating pitunya At saka yung dahon niya, imbes na pataas ang tubo ay palapad Tingnan nyo to, ito yung isa sa pinakamalaking tubo Ayan, nilagyan ko siya ng label para hindi tayo malito At ito, merong limang tumubo sa cup na ito uh, Dito naman tayo sa kabila dito ay nilagay ko ang mga uh, pitunya snowball, ito sila ayan, ito yung uh, snowball variety kung saan kulay na parang niebe or snow ang uh, mga pitunya, nagsisimula rin silang umugat, nilagyan ko sila ng around 3 to more or to 5 uh, seedlings, pitunya seedling bawat isa ito naman po, next ang ating Rosie morn petunia na sobrang laki na rin yung iba at sobrang taba nila. Kukunin natin isa para ma-focus natin sa camera. Ito. Kung napapansin nyo, sobrang lapad ng rosy morn petunia. Imbis na pataas ay palapad ang tubo ng kanyang dahon. Ganito ang tubo ng hybrid at saka kapag nilagay mo sa full sun basta hindi lang sila masyadong uh, hindi dry ang kanilang soil moist dapat pero hindi wet ganito ang magiging tubo ng mga rosy or mga uh, hybrid petunia kapag nilagay mo sila sa full sun so next eto naman ang ating blocks tingnan nyo Meron na silang at least 4 uh, to 5 na mga dahon at nagsisimula na rin silang tumaas or lumaki. Ang phlox ang isa sa pinakapaborito kong uh, perennials dahil sobrang babango ng mga at uh, na mabulaklak nito kahit na uh, nagsisimula silang mag-release mag ng mga sobrang bangong uh, amoy kapag gabi at pumapasok sa mga bintana at pintuan nyo kahit naka-close ang inyong bahay. Ang bango, sobra. At ito naman, yung kakatanim pa lang natin na Coolius na Pots O Beauty. Ayan, sobrang to cute. Ano kaya ang kulay nito? Diba? Tumutubo na sila. Basta, ang soil niyo ay yung pure soil. Huwag niyong artehan ang pag ang paggamit ng soil sa pagpagtubo ng mga seeds. Ang gusto nito ay yung yung normal na soil lang. Huwag niyong gamitin yung mga binebenta na soilless mixture daw at saka yung mga nilagyan pa ng mga husk, husk at saka raisal. Ito yung proof na kahit normal na soil lamang ay tutubo na mas maganda ang mga seed, seeds nyo ito yung nagpapatunay na ang soil o garden soil ang mas okay at mas mabuti para sa pagpatubo ng mga seeds gaya nito okay ba? at ang next natin na uh, i-feature if ay ito naman ito yung trilogy white And sobrang laki na rin nila nilagay ko sila sa pure soil imbes na may mixture ng rice hull tandaan nyo, kapag nagpapatubo kayo, ito naman yung red nagpapatubo kayo or nagpapa germinate ng seeds, dapat ay pure soil pero kapag tumubo na ay lagyan nyo na ng mga mixture pero mas marami pa rin yung pure soil pwede nyo nang lagyan ng mga mixture ng rice hull at ito naman, yung Julius Giant Formula Mix na meron ng at least ilan ba to? 7? Meron ng 7 na mga mumunting tumubo na mga coolius pero maliit pa sila ngayon pero kapag lumaki na ay sobrang laki mas malaki pa sa aking kamay at ito naman ang impatience sobrang tagal tumubo ng impatience impatient na ako ako yung ako yung nagiging impatient impatient <laughs> dahil sobrang tagal tumubo ng impatient sa ito naman yung white natin na talong ayan sobrang dami natin in update hello sa inyo tumubo kayo ha at next ito naman yung ating petunia uh, blood ito ang klase ng petunia na dumudugo kapag nasa sikat ng araw kaya uh, nagparami ako nito kasi sobrang gusto ko ang kulay nito maraming salamat sa panunood at sana ay nagustuhan nyo ang ating video at sana ay sabay-sabay tayong matuto maraming salamat at happy gardening